Hello guys! Hi! Andito kami ngayon sa... Shaking Frog! Yes! Together with our guest, Sir James. James na... Bago-bago. Bago-bago. Sir James. Sa atin lang yun ah. And si ano, si Steve, saka si Sir CJ. Ang ating singer. At ano rin. Ngayon, nandito po ulit kami sa ibang establishment. Isa sa mga masasarap na shake sa San Carlos, ang Shaking Frogs. Yan. Kasama po namin ang dalawang naggogopuhang may-ari ng Shake King Frogs. Si Sir James and Sir Ro. Yan po. And together with Sir Kirby again and Miss First Runner-Up, San Carlos, Miss San Carlos, and the title. Title na naman. Oh, bakit? Sige. Wala ano, ako may ano nito sa akin to. Sige. Wala masagal ng trip. It's your show. Okay. So, ito na po. Okay. Shaking. So, sir, ano po ang specialty po ng inyong Shake King Frogs? Ano yung mga ano namin? Smoothies and frogs. Smoothies kasi. Ganun ba? Kay And- Smooth? Also the owners. The owners. Sweet ng mga owners. Yeah. Sweet sila as in sweet. Sweet and smooth. Sweet pero hanggang ngayon wala pa rin jowa. Ha? Kasi- kasi namin. Kasi hawak nung ano eh, yung magiging jowa ko hawak niya yung phone. Joke lang, joke. Issue yun, issue. Oh, huwag ka mag-alala. Live pala yan, live pala. Walang edit. So ilang years na tong ano, ilang years Walang na po ba tong edit yan. Shake King Frogs? At di ba may plano po kayong lumipat? We're moving on, ano, bumove po kami sa Perez Boulevard sa
January Next year, 2020. 2020. Okay. So, ano pong mayroon dito na, what do you mean? Yung magkakaroon ng something kakaiba doon sa terrace, di ba? Mas maganda. Kasi bukod sa mas malawak, may parking. Tapos, mga dadagdag kami ng forming. So, maganda na. Yun, maganda. Nakam kami ng all day breakfast. Okay. Talaga? Madadagdagan daw ang Wow. Gaya po ng, sir, yung may dadagdag. Ano muna? Wow. So, pa-suspense! Ang mga poging na pa-suspense. Grabe. Pupogi yung mga may-ari sa school. Pogi ba sila? Sobra. Wow, siya lang ang nagsabi. Parang alanganin pa yung sagot ni Miss Carmelita. Dagdagan natin yung may take out siya. Yes! So, sige, ibigay niyo na lang yung address ng location niyo. Ito na yung address. Sa ngayon, natutapos na pala rin. Pero we're moving sa January sa Perez Boulevard beside Butterfly Kingdom. Kita tayo doon next year. Bigger, better, and better. Yeah. Ito po yung mga drinks po nila. Ano to, sir? Ano to? With apple. Green apple. Wow! So, pwede ba tikman? Pwede. Pwede. Tapos Ano nangyari? Oh, may dumating pang isa. Ito ba yung... Ito yung kiwi? Isa, oh. With apple to? Yan yata yung kiwi. Ito yung kiwi? Yan yung kiwi. Yan yung kay... Ito naman. Green apple. Yan yung green apple. Green apple. Parehong green kasi. Saka green apple. Ginawa So, natin di parehong cheers tayo. Cheers, partner. Ayan. Hindi nakita years. Masarap. Oh! Masarap. So, alam nyo guys, iba yung lasa ng nila, mga fruit. So, talagang kakaiba. No? Parang may halo siyang fresh. Something like that. Fruit na made. Made talaga yan sa syrup ng mga real fruit ng flavor. Kung green apple, meron siyang syrup talaga ng green apple. So, yung antias na talaga nakakapaglas. Sobra. Sa tumambay dito sa shooting. Oo. Ito naman po, sir. May mga promo rin po ba kayo na kasama nito? Yung pinag-ano namin, paglipat namin siguro magkakaroon kami ng mga Sarap. Barca meal promo. Dito na nga lang. Hindi pa luto yung modus eh. Wow! You know? So, tara. Magkano naman po yung serving nito? Bakit ba ako nabubulol? Busog na ba ako? Per serving. Paano to? 100. So, parang, 100. Pero may overload yan. Yung 75. parang May hindi kasama ba- siyang french fries. may parang alanganin pa si Sir James sumagot sa 100 tsaka sa ano. Pero, guys, sulit yung 100. Ito yung tagwa 100. Ito yung 100 to. Guys, ito yung tinatawag na sulit na sulit. Diba? Oo. Siya, no? Sarap siya na. Pambarkada Bubusog ka siya. na talaga. Tapos, lagyan mo pa ng ano. Oh, Lagyan pa ng mga ganitong drinks. Nice. So, sir, baka gusto yung tikman. Sige lang. Ano itong Tikman mo. Oh, tikman mo. Tikman mo. Baka maubos ko kasi. Oh, masarap, no? Ano? Speechless. Masarap. Sarap siya. Kung baga sa sweetness ng boyfriend mo, best. Ano yan? Anong mas masarap? Ang hirap naman ng tanong mo, partner. Ako na lang sasagot. Taputin mo na nga lang Ako na tanong lang mo. O, sasagot. sige. Question. Oh, ano? Oh. Sarap ng banong mo yun. Ha? Question tayo. Ay, dapat binubuy abonda itong dalawa eh. Bakit? Pasto. Oo, Pasto. pastak po. Alam ko lang Pastak sa po. search ako. Dede. on, off. Mauna ka kay Sir Rod. Taling mo ba? Grabe naman ito. Showbiz Kay Sir yan. Rod. Oo. Tanungin mo. Sex or chocolate? Sex will have in chocolate. Wow! How about you, Sir James? Both. Wala pa naman Ay, akong wala ka tanong pa. Alam eh. ko yun din. Oo. Hindi lang tanong. Pagsasabayin niya na. Pagsasabayin Ano niya. ba tanong mo?
Yun na lang, 6 or chocolate. Grabe kayo, may minor dito. Or na lang. May minor. Ayan, sa tabi mo. Hindi, 18 na to. 18 na yan. O, di ba? Second question. O, ano? Oo. Lights on, lights off. Alam ko yan. Bakit mo alam? Bukal mo yan ah. Wala, issue kayo dyan ha. Eh, ikaw, Bes. Isa sa anong tanong? Off or on? Vlog lang po. Lights off. Lights off. Lights off? Dapat Wow. namin ganito sa ibang shop, hindi naman ganito ah. Ayaw yan. Ayaw, sarap ng ano eh. Ganyan ang tanongan natin dito. Sarap yung naman tanong nyo. Nabuhay yung live. Natatanong nyo ba sila ng ganito? Hindi, hindi, hindi. Gabi na. Hindi. Gabi na. Panggabi kami ah. At least, di ba? Baka at least na ano yung enjoy na. Napakanta si ano. Dami tayong So, thank you sa mga viewers dyan. Nasa 40. 4,000, guys. Nasa 4,000. Thank you to the 4,000 viewers. Oo. Oh, may gusto Sana ko umabot tayo ng 1 million para meron tayo mga pangtulong sa vlog natin. Yeah. Thank you for sa pag-support ng I Love Amputilayag Vlog. Yes. Yes. Sana sa second project natin, Des. True. Okay. See. Tara na, guys, punta na po kayo dito sa Kain na kami. Shake King Cross, located at Palares Street, San Carlos City, Pangasinan. So, tara na. Tara na at invite nyo na yung mga friends nyo dito kasi buy one, take one. Jaron, kasama ang may-ari. Oh, may libre pang kiss. Yes! Sa may-ari. Sir, baka gusto mo mag-sample naman dyan para sa mga viewers natin? Short na ano. Oh, sige na, sir. Kanta nga kayo ng konti. O ano? Okay, Dito na lang, kakanta ko sila. Sige, Oh. sige na. Dito na lang para ano. Ang dami viewers, 300. Oh, kakanta. 300 viewers. Mamaya yan, nasa sir na Ano kakantahin ko? Alam mo na yun. Alam mo na yun. Yung ano na yan. Sige na, may short lang. Short lang, sige na. Sige na, sir. Para sa... Mahal na ang talent fee. Guys, gusto nyo ba kumanta ang ating Sir James Smith? Oo. Sumagot sila. Ano ba yan? Sample naman dyan. Punta na lang nila dito. Uy, naiyak eh. Para ano? Ayan. Ano to? What's that? Chocolate. Wow. Overload ng... Saan ba? Chocolate. Taran! Yan. O, kita nyo, baso pa lang. May tatak na. Okay. Guys, kasama ko kayo dito. Ayan, yung nga pala. Nice tips. Ayan o. Oh, di ba ako pumunta sa loob? Yay! Okay, guys. Bye! 4,000. 4,000 viewers. True.